1, number 2, parehas, number 3, tumataas. Okay, I'm sure mainit na ito. Mainit na kasi wala siyang load, mga idol. Malagay pagdating sa aking channel, meron tayong tanong, follow-up question dun sa ating post na regarding sa paglukit ng speed at auxiliary ng wall-mounted fan motor na ito. Paano naman daw yung fan motor na hindi naman pang inverter na ang speed control niya is electronically. So, ito kasi kasama din sa windings, parehas sila. Ngunit ito, ang speed nito is controlled by electronic. At hindi kasama yung windings niya dito sa original na 3 wires lang. So, pag nakakita kayo ng ganitong fan motor, ito ay AC at single speed. So, kapag i-convert natin sa universal AC control system, na makikita nyo meron tayong low, medium, high dito para sa fan speed. Paano ang gagawin natin? Dahil ito nga, mga idol, is walang kinalaman ito dito sa ating windings. At ipapakita ko sa inyo na walang kinalaman yan. Ayan siya, ha? So meron siyang magnet at ito yung speed niya. Meron lang tayo dito tatlong resistor, yan, at merong isang kapasitor, at meron na itong magneto. Yan, kung alam niyo yung magneto ng motorsiklo, meron dynamo. Siguro ito na pinaka-dynamo niya, itong magnet na ito. Once na nagko-contact ito at saka itong magnet, is ma-accelerate niya yung ating fan motor. So kapag i-convert nyo ng mga idol, pinayuhan ko siya, natanggalin nyo na ito, isatasag nyo na, huwag nyo nang isama. Ngayon ang problema na lang natin, paano lang hanapin yung SCR naman ang tawag na rito, ha? Starting kung running, paano natin siya hanapin? So isa-set aside natin yan, hindi natin yung kailangan. Unless masipag kayo at gusto nyong hanapin kung nasaan dito ang sira niya. Okay? So ito yung board niya, hindi exactly ito yung board niya. So makikita nyo, ito lang yung connection natin para sa fan motor. So hindi ito yung para sa kanya, ha? Example lang ito. Yan, pang wall mounted din ito. Ayan, mga idol, hanapin muna natin bago natin siya i-wire. Hanapin natin yung SCR. Sa pag-aanap ng SCR nito, dahil tatatlo, testerin natin kaagad yung tatlong wire na yan at hanapin natin yung highest reading. Blue at red, 760 kilo ohms. Red at yellow, 308 kilo ohms. Yellow at blue, 451 kilo ohms. At mapapansin nyo, ito yung highest reading. Itong dalawang ito ang highest reading. So therefore, ang opposite nito, ganito lang yan, para makuha nyo, mga idol, ha? Ito, coil, terminal, coil, terminal. So ang nasusukat natin, mga idol, is ito at saka ito, kaya highest reading. Nung nilipat natin, lowest reading, lowest reading. So itong point na to at saka ito yung natetest natin, therefore ito yung ating common terminal na siyang yellow. So yung common terminal na yan, i-wire natin kaagad sa neutral ng ating universal board. At papakita ko sa inyo, non-neutral yan. Ayan o, N. Ayan, neutral, ha? At susunod natin hanapin is yung second highest sa dalawa. So ilagay ko lang yung test board dyan sa dilaw. At hanapin natin yung 4. Ito, lowest reading ito, ha? 308. At dilaw sa blue is 451 kilo ohms. So ito, 451 kilo ohms. Yan. Ito daw at saka ito. So ito yung blue natin. Blue. Blue. Yung dilaw natin at saka red is
308 kilo ohms. Ayan ha. So blue, red ang mapapansin nyo. Dito makikita na natin kung saan dito yung starting sa running. Ito common, yellow. Ngayon, ang starting is highest reading dito sa dalawa. From this point saka dito is highest reading. Therefore, ito ang ating starting. At ito ang ating running, lowest reading. Ngayon, lagyan natin ng capacitor. Yan. So, ito magiging wiring niya, mga idol. Ngayon, dahil fixed speed yan, ito, kung sakaling may fuse kayo, lagyan nyo ng fuse. Yan. So, ito yung maging AC plug natin. At ito naman, kunin natin yung running. Ayan. Ayan. AC plug 220. Tatakbo na ang ating fan motor. Ayan. Papakita ko sa inyo. Tatakbo yan. So, rerekta muna natin. AC plug. Kunin ko yung live niya. Ilagay ko sa common. Ayan. So, ang starting natin is blue. Sa capacitor, nag-iisa lang siya. Ayan. And then, yung ating running na red sa neutral, dugtong natin together with isang capacitor. Ito yung ating fixed speed. Tatakbo na yan clockwise. Ito yung ating AC source. Ayan. So, bawal sa mga hindi ko nababalutan, guys, ha? So, hopefully, ang ating viewers is mga matured na. So, hindi ko na yung babalutan. Off lang muna natin. Yan, magkakalayo naman. At tignan nyo. Okay. Okay, on. Yun. Wonder, ha? Okay. Tanggalin natin. At nahanap natin yung ating SCR. Dito na tayo sa ating control board. Ngayon, unahin natin sa ating fan motor. Paano ang gagawin natin, mga idol? Dahil single speed lang ito at 3 speed itong ating Honeywell o itong ating universal board. Paanong wiring ang gagawin natin para just in case na si customer is pinintot niya itong remote natin, is magkakaroon pa rin ng 1, 2, 3. Okay? Kakaroon pa rin ng 1, 2, 3. So, manood kayo, mga idol. Kasi ilagay natin room sensor together with the pipe sensor. Ayan. And then yung receiver board ilagay natin. Receiver ito, ha. Ito yung ating transceiver receiver. Okay. And then step down transformer, hindi natin mapagbabalita dyan dahil hindi yung papasok. Blue represent for 12 volts, red represent for hot wire, at dito yan. So ito yung kanyang 220. Yan, 220, 12 volts. Then dito tayo sa aking power supply. So ito yung line natin, line, neutral, at isabay natin yung fan motor natin. So alam nyo na ba yung connection? Yan, ito yung common natin, ha, yellow. So isinabay ko na. And then proceed tayo dito, guys. Okay, so yung running natin is red. Running is red. Capacitor 1.2 UF. Ayan. And then starting natin is blue. Starting. So ito na yung exciting part dito. So ang gagawin natin, yung red natin yung magiging running natin, at yan ang lalagyan natin ng terminal lugs para ipasok natin dito sa tatlong
output relay ng ating fan motor na yung 1-2-3 niya, o yung low, medium, high. Ngayon mga idol, ang tanong, saan ba natin siya ipoconnect dahil ito ay single speed lang? Okay, para hindi tayo makuryente. Dahil baka may nanonood na hindi nag-undergo ng electrical or electronics o walang training, isi-secure natin itong mga trabaho natin. Yan. Kahit isang ikot lang. Para hindi tayo makuryente. Sa amin, sanay na kami. Yan. So, tulad nito, light ito. Balikan lang natin. Kahit isang ikot lang. Hindi naman permanent. So, nagde-demo lang tayo. Tulad nito. Para hindi lang tayo makuryente. At kung sakaling pinapanood tayo ng mga bago lang, is at least naturoan natin sila na laging safety first. Ayan. So, hindi na tayo makukuryente dyan. At isa pa, dito rin. At papakita ko sa inyo na gagana yan. Okay? Kung meron na pala kong compressor, dito yung ating line compressor, ha? Line compressor. Kung mga tanner-tanner na sila, is gumamit kayo ng contactor, ha? At yung line dyan, pupunta yan dito sa coil 1 o kaya coil 2. Hanapin nyo yung coil 1 sa coil 2, dyan yung ilalagay, ha? Yung para dito. Fan motor lang kasi yung topic natin. At papakita ko sa inyo. Ayan. Kung ako sa inyo, ilagay nyo kagad sa high para satisfy si customer. High. Ayan. Again, red running, okay. Blue, starting, okay. Then, plug in na natin. Ayan. All on. Naka number 1 siya. Engage na yung ating number 1 o kaya yung low. Ayan, umilaw ha. Number 2, wala. I-select natin. Okay, number 2. Nawala na yan sa number 1. Nasa number 2 na siya. Okay, number 2. Then, i-next natin. Yun, number 3. Gumana siya mga idol. Ngayon, ang problema natin, paano magpapaliwanag kay customer na number 3 lang ang supply niya. So, doon sa tanong ni sir, paano daw naglan ng low, medium, high? So, in-advise ko naman sa kanya na maingay. Lagyan natin si number 1 para hindi mag-engage, maingay siya. In-advise ko siya na tanggalin lang ito. Okay? Kasi nga, hindi siya connected sa ating coil dito, kaya hindi natin siya mailigay sa 1, 2, 3. So, ganito ang gagawin nyo mga idol, ha? Kung sakaling ma-encounter nyo yung ganitong senaryo, at hindi madismaya yung ating customer. So, ang gagawin natin diyan is ganire. So, ito yung running natin. Ganito ang gagawin natin, mga idol. Ayan. So, meron lang akong pang series. Kukunod ko ito at ikukunod na natin dito. Ayan. Sa red na yung ating running, ha? Running. Ayan. Connected na sila. Sinirisan lang natin siya para arin man sa 1, 2, 3 or low, medium, high ang pindot ni customer is mag-i-engage yung ating output relay. So, ito ang ginagawa namin para mapagana pa rin na yung 1, 2, 3, pero hindi siya 1, 2, 3 kundi number 3. Laging naka number 3 ito mga idol. Kahit ilaw nila, number 3. Kasi nga, fix speed. Okay? So, i-wiring natin. Ito na yung ating lagyan natin na yung running natin, ha? Low. Sirisan natin yung ating medium. At sirisan natin yung ating high na number 3. So, yan ang magiging connection nyo mga idol. Sana nakuha nyo, ha? Yan. Lagi tayong mag-unplug ng power kung may gagawin tayo para safe tayo. Power on natin. Tingnan nyo. Kung naka number 2 kanina, mag-engage yan. Okay, number 1.
Parehas yan guys, parehas yan. Makita nyo na parehas ha. Yung isang ampere niyan. Kasi yung isang kinuha naman natin. Tignan nyo, number 1, 0.35. Number 2, 0.35 pa rin. Number 3, tumaas. Tumaas siya mga idol. Naging 0.54. Okay, gawin natin number 1. Number 1, 0.30. Number 2. Parehas, 0.30. Number 3. Yun. Pag number 3, nag-engage yung 0.53. So, solve ang problema nyo mga idol. Ang nananatiling parehas lang is yung 1 sa 2. Pagdating sa number 3 is tumataas siya. O gano'n na lang. Maraming salamat sa panood. Sana natuto tayo. At kung bago kayo sa aking channel o sa aking Facebook, okay, follow po ko guys at pag-subscribe. Maraming salamat.